Nandito tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na second-hand store dito sa Japan. So ito is yung Book-Off, yung building sa may gilid ko. And kahit saan dito sa Tokyo is meron yan. Kapag nag-search ka sa Google Map, marami kang makikitang branches niyan. At isa nga, itong nasa likod ko. So ngayon, titingnan natin yung mga presyo ng mga second-hand na mga action figures na binibenta dito sa Book-Off. Yung ilan sa mga sikat na anime dyan sa Pilipinas, katulad na lamang netong mga to. Bukod dyan, isisiripin rin natin yung mga lumang laruan dito na nakapakataas pa rin ng value, katulad na lang neto na nagkakalaga ng 90,000. Kahit pa medyo kinakalawang-kalawang na siya. Hindi ako masyado maalam pagdating sa mga laruan, kaya kung meron kang masasabi dito sa video na to, wag mahiya mag-comment dyan sa baba. Yan ang ilan sa makikita mo dito sa video na to, and I'm your host James, and this is Tokyo Talks. So dito nga sa branch na to, napapasukin natin is yung first floor ay puro lang action figures. Katulad na lang nito, ang sasalubong sa atin pagpasok natin is itong mga sasakyan or replica ng mga sasakyan. At for sure, marami nagko-collecta nito, kaya naka-display talaga to ng maayos dito. Sa sobrang sikat ngayon na yan si Anya, bibili natin siya sa halagang 700. So bigyan ko lang kayo ng basic idea kung magkano palitan ng yan. Mababa kasi ngayon, 0.37 ang palitan. Kung 100 yen, 37 peso lang yon. So kung 200, times nyo lang yan. Halimbawa na lang itong character sa Demon Slayer, ang halaga niya is 1,000 yen, so 370 pesos lang yan. So kayo na lang bahala mag-compute. Ayan, ito ulit 1,000 yen, 370 peso lang siya kapag kinonvert natin. So ayan, meron 900. And punta naman tayo sa One Piece. Alam ko maraming, sobrang daming One Piece fan dyan sa Pilipinas. So hindi ko na nga nasabay-bayan yan. Ayan, naka-red, ibig sabihin naka-sale yan. Ayan, One Piece 3,600, Shanks. Ito meron sa Sanji, 1,000 yen. Ulitin ko lang, 370. 1,400. Ito naman si Smoker, 1,600 yen. 1,800. Ito si... kalimutan ko, comment nyo na lang sa baba. Ito si Shanks. And meron pang picture sa likod, no? Ang ilang ko nakakita na figure na may ganito. So parang sculpture yung style niya. 2,000 yen. So napakaraming edition. Ito, eksperimento na lang sa akin nakatrabaho ko. May bagong laban na naman pala sila ni Luffy. Yung unang laban pa lang nila yung napanood ko. Shanks ulit. 1,200. Ito, hindi ko na inabot to. Hindi ko siya kilala. Wag yun na rin ako i-spoil. Panonorin ko rin naman yan. So 1,200. Di ko rin kilala. Grand Lady. Hindi ko rin kilala to. Pero sa One Piece siya. Pati yung mga nandito sa likod. Nakita naman natin yung mga presyo natin. Mga 700, 1,000, 1,600, hanggang 2,000. Yung mga ano yan, parang average na size ng figures. And meron ditong Luffy. 300 lang, oh, napakamura. So yung presyo nito, mura lang, sa 100 plus lang. Sanday ko na kasing figures sa bahay. Ayun, to pa, tag 300. Pero medyo maliliit to, ah. And hindi siya abot sa isang dangkal ko. Sobrang daming one. Ay, ito, si Bawaan Cock, 2,000 yen. Ito, medyo malaki siya. Malaki yung box. So, maliliit na figures ni Luffy tsaka ni Ace. Ito sa One Piece din. Ito may malaki-laki. 2,800. Sa bandang taas may malaking ano, figure si Nami. Meron na rin mga Dragon Ball. Ito ang laki ng Ace. Oh. 4,000 yen. Si Usopp. 1,400 yen. Ito 3,200. Ito Luffy 1,000 yen lang. 370 pesos. Ito balikan natin si Anya. Meron pa isa dito ang kit na Anya. 900 lang siya. Ito 700, mas malaki. Hindi ko sure kung yung laman is mas malaki compare dito kasi minsan malaki yung box. So itong Gaara is 4,000, so 370 para nga sa 1,000 yun. So times 4 mo yung 370, yun yung presyo niya. Kung may extra phone kayo, convert nyo na lang. Itong action figure na to yung medyo malaki. Yung box pa lang ayan sa dangkal at kalahati ko na medyo malaki yung kamay ko. Ito may Hero Academia, 2,400, 4,000, ito 2,000, yan 2,000. So medyo gano'n nagre-range yung may kalakihan na mga figures, mga nasa 2,000. And syempre, depende pa rin sa character. So katulad nito, 500 yen lang. So kung sa peso is mga 160 lang. Mga gano'n lang yung presyo niya. Kung tama yung computation ko, i-compute niya na lang, ha. Ano pa ulit Anya dito. Kung magtsatsaga ka lang talaga maghalungkat, marami kang makikita ang figures dito. Ito pinanood ko rin to eh. Sa Quintoplet siya tato. Hindi ako nagkakamali. Napakagandang anime din yan. Ang dami kong figures niyan sa bahay. Talagang pinaghahanap ko siya. Merong mas malalaki doon. Dito naman sa may part na to, sobrang lawak na ito, no? So dito is yan, napakarami mga vintage na mga items. Ayan, tulad na lang nito, Mickey Mouse 1,600. Halo-halo na yung mga display nila dito. At yung mga nagko-collect ng mga action figures talaga yung makaka-appreciate na ito. Pero ipapakita ko na rin sa inyo ng mabilisan. Ito may Harley Quinn, 3,400. Doraemon, si Shizuka, Marvel, 3,600. So, random na ito mga nandito. Merong Captain America, Harley Quinn din pala. Ito mga Star Wars. 1,400. Ayan. Lupin. Meron pa rin mga action figures dito. So, sobrang dami nga nito. Ang gusto ko ipakita sa inyo is yung mga vintage nila, yung mga luma ng action figures, pero ang taas pa rin ang presyo. So tara. Itong sa mga nasa istante na to is medyo may presyo siya. Nakatulad na lang nitong parang mga train na to. Ayan, 9,000. Siguro may mga nagko-collect din yan. Kaya siya ganyan kamahal. Ito, dumang-duma, no? 10,000 yen. So, 3,700 peso. Napakasimple lang. Diyan kami mga gasgas yun, pero mahal ang presyo. Grabe mahal. 90,000 yen. 90,000 yen. Alas, kung di ako nagkakamali, mga 30,000 sa peso. Yung car na yan. Ba't ganun kamahal yan? Ito 70,000. Grabe ang presyo. Pero, puro gasgas na. Or, ay hindi naman totally gasgas. Parang namukong kalawang na. Kita naman natin sa may gulong. Nakikita natin na may presyo pa rin sila kahit sobrang luma na. Sa baba. Etong Zoids, ito ang gusto ko bilhin kasi ang mahal masyado, nasa 30,000 kasi nung bata ako, meron lang ako mga ilang Zoids nun at saka maliliit lang yung meron ako. So nung lumaki ako, gusto ko talaga bumili ng malaki niyan, pero masyadong mahal ito para sa akin. Ito is di ko alam, ayan, tag 9,000, mga luma na. Astro Boy na luma na talaga yung laruan, medyo nag-iba na rin yung kulay, pero 3,200 pa rin. Itong laruan na to, hindi ko kilala, pero 7,500 siya. Kamukha nung tatay ni Shinchan. Mana rin siya, pero may presyo pa rin. Hindi ko kilala yung mga yan, pero sigurado yung mga nagko-collect is alam nila kung bakit mahal yung mga presyo niyan. Katulad na lang retin nito, 17,000 para dito. Itong relo na to, 15,000. Ito nakahubad na baby, 26,000. Ito rin. Simple lang, pero 9,000. Ito naman is Dragon Ball. 2,200, 2,000, 4,400. Si Frieza, 3,800, 3,800. Ayun, ang lalaki yun nandun sa likod. 4,400. Sobrang lalaking box na. Siguro mga ganito kalaki yan siya. Itong nasa loob yan. Pero hindi pa siya nakabukas eh. So ang halaga niya is 5,500. Ito Luffy, Gear 5. 4,000. Dragon Ball ulit, 2,600, 2,800, and ang mahal nito ni Bulma, 4,400. Pero ang ganda, ganda ng pagkaka-action code. Meron din dito mga nakasil. Mahal na ito. 12,000. Parang napapalitan siya ng ulo. Ayun, may accessory siya, pati daliri. Kamay. 6,000. Mga Dragon Ball. Grabe yung laki nito, 6,000. Dito isa yan, meron pa ng Pekochang. Dito lang yata sa Japan kilala itong mga to. Pero meron siya sariling istante. Tapos may section na to, yung mga wala ng box. Kaya medyo mas mura na siya. Check natin ah. Tag 600. Pero buo pa siya lahat kasi yung mismo tungtunga nung ano. Sa Quintoplets rin to. Cute tong character na. Gusto kong personality niya dun sa palabas. Ito may kamahalan pa rin kahit wala na siyang box. 2,400. Parami. Dito medyo halo-halo na yung display nila eh. Magkakalkal ka na lang talaga. Ito may One Piece pa, Luffy. 500 lang. So malaki na siya, no? Malaki na ng palad ko. So hindi rin mawawala yung mga set nila ng cards. Ay, makita natin mayroong mga Dragon Ball. Dito lang ako nakita nito na may cards na rin ng Dragon Ball. Itong kasi mga nasa glass, medyo may presyo siya. Ay, makita natin may 3,600. Nasa 1,000 plus yan sa peso. Then ito naman is mga One Piece card. Meron na rin mga nagko-collect nito. Merong 150. Siyempre depende sa character. Parang ito 1,200 na yung pinaka mahal na nakita ko din. Tagwa 150 na. Ito si Luffy na to 150 yen lang. 500, 540. Ayan mga presyo niya. Dito namang side na to is yung mga dual monsters. So check natin. Ito yung parang mga nauna na. Dati na to. Nung bata ako, bumibili ako nyan doon sa amin, pero mga fake lang yun kasi doon lang yun sa may elementary school. Naalala ko yung palatandaan dati pag original yun, para may kumikintab dito sa may kanto. Nung bata ako ko alam kung yun talaga yung original na totoo, pero dito sa mga nakikita ko walang may ganon. So palagay ko na scam lang kami doon sa dual monster din. So, hindi ko na alam to, parang iba naman to. Dito naman is yung mga Pokemon. Dito yung merong mahal talaga eh. Parang ganito Charizard, pero siyempre iba yan. Yung nag-trending dati noon. Pero sa binibenta nila dito, wala pang masyadong mahal. So sobrang daming Pokemon cards. And meron pa ako nakita dito mga naka-istante rin na malalaking figures. Ayan. Okay, so sobrang dami rin dito hanggang paakyat doon. Tingnan na natin isa-isa. Hindi ko alam tong figure na to. Pero 11,000 siya. Ayan, pati itong mga to. 4,000, 3,600. Hindi ko kilala. 15,000. Gundam. Sobrang daming Gundam dito, hindi pa tayo nakadaan. Pero doon sa baba, sobrang daming pagpipilian talaga. Pangarap ko rin dati bilhin to, itong belt ng Kamen Rider. Ako yung Kamen Rider to mismo ha. Pero yun, yung ganyang klase. Nung bata ako, gusto ko magsuot niyan. Kasi feeling ko magta-transform talaga ako. Merong mahal oh. 3,000, 10,000, 10,000. Ito rin. Ito yung mismong belt. Ito 14,000. Ito napakalaki. 31,000. So dito na yung second floor. So dito sa second floor mayroong mga gadgets. Ayan, mga bag makikita natin. Ayan, paakit na tayo dito. Siguro isi-separate ko na lang ng video kasi malawak. And dito naman is mga bag, luxury bag, mga iPhone, gadget, laptop, TV. And mga kung ano-ano, gitara, mga pang fishing equipment. So yun ang makikita natin dito. So ganito na lang muna siguro tong video na to. Upload ko na lang sa part 2 natin, etong second floor pag-ikot ko.